Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga altaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan niyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa kudayong narot ti surat, ti pagkasalitaan ni Lando na Pauluan, rupat kwarta, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tabag iso nga alas 10 ti rabi, idi sumang petak dito balay, ket idi ilukat ti asawak ti ridaw kunana. Simasamat ka pa lang! Di ka pala imyan nga nagtalinadlat at pag-iinuman nyo, partek! O serserve ng asawa! Sige, mananuwakan, makaligoros. Baka mabuwak di kita, karuba, mabuwak di kita doang anak ta. Namimitas ko man sa angkan sumang sangpedan. No, kahit mo kita, alam pa kita arwatin mo pumanaw kan. Saan ka sumangsang palitan? Garaga. Talda ka man kang kanakastoy. Imbas ko maman nag-agobra. Nga man yat araramidem. Kadom di kiti barkadam nga giinom, magpupulutan. Isulat amom. Ganyan. Ano ito? Hindi akit pa nagkita ma? Kwarta? Nangalam. Sulusudan pala no sa atin nangalak. Isot ka sa pulam, di ba? Kaya't mo magtrabaho at tapno at sweldo. Anak ko, guya ka. Sige, adalaw ngamin uyak mo bakit? Gungit ka pa lang. Kanungin pasabat mo mangimpakita, dagos na ito kwarta. Kanyak, iyawang kumat na oray mo nga ungat. Yan sa anak ko mga nga sakit na karabukob ko. Mutoy, mano rito bilangin ma. Sa nga pulang saksang ribo, 10,000. Nakalam. Awanin nga na skin pa, nga saludsudin mo na nangalak. Basta adda kanyak inted kun kayong kaawanin di problema. Nangangkan? Ha? Nangangkan? Ang pengarot, umikan, inasarang ka. Kasi ka nangangkan. Anak ko na nabisinak may dahi, kinagandang ko nagitanak ta. Sige ka rin, inasaran ako na. Tinaman nagdigos. Sumaron aktuban nagdigos. Kahit mo sa mga kape nagdigos si dahi, pambara akong nagdigos. No, awang ka. Nagdigos ka at nagdigos akmet. Sungarod nga nakagdigos yan na makaidasar kanto na mga anak to. Sa akong tudublian ng mga numadamdama. Ko. Mga kalangaro din tidasar ko. Sabahin to pa tidasar ko keng kakit kanam to man eh. Nalala, ibulsa mo na ta kwarta. Mga may-regrig mo. Talaga salang ko ibulsa. Pangko pa dito nagtipanti ka. Huy, di agad. Abay. Di pa lagat kwarta. Uno na kukom tagat kwarta. Hindi na siya at nagdigos akmet. Hindi kawal. Alam, may kanti dasarangan. Siyempre kakiti kwarto ng alak ti tuwalya ken pagsukat nga brief ken short ken sando manong. Siyempre kakiti banyo. Ay buhay. Nagsardeng matlang ti pa naggunget na. Tapkal ko tirupa na di 10,000 pesos. Dadalat ururay na kayo. Kwarta. Tawan sa bali ng panagkita na kanyak no di numakita na kit kwarta. Dinikak lang 10,000. Kwarta. Makaiskurak pa eh. Idasaranak pa iti ka na. Sakto makaisko. Panakpakin ka ita. No awan kwarta, awan panakpak. Niluko ka. Bigusak, manong nemi, kita nakabalabal at ng titualya kang iyak,
Nag-brief paglata na. Eh, pwede nga mo isuot ang short mo. Ikatiktumit lang. Brief lata na, sa ako'y malaban. Lumangar din. Akin naman, no, dapat la subrak dito nga, Jean, ada ha, 4 kantos, tapay guduana. Ito sa naman mga di ka man nakainom na yan. Tsak pa nga, tsak nagtutor. Tanong nakainom ako kumaya, siyempre, baga kumangarot mga anak pa. Lasa, uminom kami ta. Uminom ta nga doha. Tapos na, wild tang agpadpada. Sige, nasok ko na, basta da 10,000. Amo, nang siyatak man, sak na nga ni. Siyak man. Di ka man naman nagdigo saya. Wala madaman-daman. Tumakapangang ka eh. Makainawak ang nagtugdigos. Yore na tulatan sa dyan kwarto ta. Nasaan nga may ibos deta, itulit ta dyan nagtikwarto. Uminom ako marag. Ganas ti minoy noon ta kwarta. Obi ko tawa ko. Pangusaram to orda ta kwarta. At siyempre, nagto'y shopping. Katang to ti arawatan, maru-arawatan di kita anak ta. Sa gumatak tumot ati, para kanya, kanigatangan kang tumot. Sa gumatak ti bagas, gulpiak na ta ti bagasin. Ya? Sa gumatak ti ko no, daman trip. No, adal tayo sige nga maluto nga si daan. Umanaymat lang. No, dapat nahin nita akit edad mo. Umanin. Ngayon na nga lang mga peso. Pakauna ni Tata Jadis. Papakauna na? Alam kami pag-ubrahan may kontrata na ito no lawas na. Kahit mo sabihin, bimali ka nga dagos, unang tapno at kwartang iparupak ka. Tapno pa iskoran na. Sigang. Siyempre, kagangay nasa aklamayat, ngagkayang na takwartang itad mo. Ini makainawin manong na imi sinipsiputak. Napamatan nagdigos. Siyempre, ada pa lang yung pantina di 10,000 pesos. Ikatin nanto ito no aglabos. Ano ka tanong sir kakisuna? Banyo. Baba mo. Hambat ka na pintas si banyo mi. Uroray klatan. Sinipsiputak manong. Sinisim ko. Ini tarumwarin di banyo. Nagdangad akmat manong na imitiri daw. Ini sumrek. Dinamit inlokat. O no indrekep tiri daw. O no ti kwarto. Sinapol na. Lando? Ayaw mo? Isupre lang manong na imiti panangirikap na tiri daw. Ngayon tako sakmat manong na imi nga rimuan. Hanangin lang. Inayad ko manong na imi nga inlokat. Sumirsiripak, nakitak na sa dinot ng idulinan natin 10,000 pesos. Agkamaulaw kantong magsapul iti dayta. Habi ko mga paragang ka. Kahit aramatik lang na kwarta tap no mapanakpak ka. Isublik tumit lang dyan ng buludak. Usarekla itang harabi nga palang panakpak ka. Bahala ka. Sikat to pabasulik ng apa namin to na sa bulan. Kinon ko na manong nemi aging iti nakasukaten manong nemi naka-90s. Indrokat ko tirida. Ready kan? Apa nam? Apa dito sa war? Nagpariil. Ready ako na. Sige. Irikap mo ng ilak tirida. Hindi pa man ta silaw. Dala to lampshade di iyon ko. Apo, nidap ko mano. Ama, very romantic naman. Inikat ko tinibalabang atwalya ti bagik manong naming si magpata ko ni ti katre. Imunan manong naming na malak di lips na... Sweetheart. Nakimimas ko. Lalo ada 10,000 man eh.
Talaga na ima sa kanagbara matigil ibibig mo lang to. Um, Manong Nemi, ingato kon tinaytina. Kat kastao na yung titudo dagiti duwaman sanas na. At siyempre, mm, kinikinitig agad. Ah, Lando. Lando. Mm, sweetheart. Oh, Lando. Oh, Lando. Gusto kumaka na yun. Kahit mo sawin, rinabingit kang at kwarta. Basta mangtid ka. Magustuhan ka ng tagdag pinagusto. Oh, Lando. Ah, naglaing ka. Nakaimimas ka ngamin. Oh, Lando. Ipapabambay. Mangan ka. Gatni kastawa na yun. Di pa nagburburuk na. Kinarawak ngagpay sumarong na di ba bakit ni? Kabasbasan. Nakabasbasa. Narugso ti asawak no gusto ipapagustuhan makaigam ti kwarta. Ito yung babakon ti ulok manong nemi kat ni. Sinipsip ako manong. Oh, Lando. Oh, Lando. Naglaying ka mga Lando. Nangruna no isarik mo tadilam sa mapagkutsi-kutsin ka. Sa masapsapan ka na po. Nagmayat lunch. Lando, sige. Sip-sipa. Nut-nut. Nagmayat. Kasta. Lando. Mapanahon lunch. Oen manong nemi dati-dati nakastoy ti ruta mi iti asawa. Amalak di iti bibig na sa kunti ibababa, iti barukong na sa kunti ibaba, iti nagbaitan di iti election. Dito ito ti pagpautak manong nemi ta magustuak dagiti asog na. Tin panangibaga ng naglayang ka Lando. Lando. Oy na naisurot ti patong na nasapsapak mano. Opo. Maganasan na kamad nga mga ramid ti kayat na kabuta magustok ti panaghasog na kan panangibaga na nga naglaing at Lando. Manong nemi. Inton may katlon nga baga na nga mapanak manin ko na. Ipangatok manen manong nemi ti ulok ket may saetak manen kadag iti barukong na iti barukong ni ti mansanas. Oh, Lando. Ket gabot na mapanawak ti baba. Isublat kong tumet ti dakulap ko nga mga apro-apros. Nga pasaray-saray ko ti talo nga ramay ko manong nemi ket madadaman na magustuhan. Lando. Na kanahinak natan op. Paunay mapnay kag unay kang Lando. Naglaing ka. Gabutan na imas ka makait. Nakaimimas ka. Sweetheart. Isarag mo. Isuntisarag mo. May mayat pa Anak, insot na ngalan manong nemi. Inala na kit inturong nan ngayon. Pisok ko na. Lando. Nakaring-ring gorde asawak manong yaw awak la makaring dagiti anak mi. Kaupubingan mi pailaing amin manong nemi. Tinasapa kami nga nag-asawa. Manulat tawin ko edi 22. 18 naman. Kaya dita, adan elementary nga padpada dagiti tuwangan anak mi. Karukruksuhan mi talaga. Nangruna ket nakainom kami. So nga, Lando, nabanak manin, Lando. Kaya't kita anak, kanagsarday nga akbat nga agbiyahe. Kadinto ang lukayanan, ti panangkayat kat na kanya, ituloy ko tagiskapi, ti agkabalyo, ti bang rusod-rusod kang kuwana, manong nemi.
Gabot asa dahi kakmutin, pinaspasak. Oh, Lando, Lando. Oh, sabat ta. Lando, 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 Lando. Sweetheart. Gusto ko na ito, di pa nagkinayat kat may manong name ore na las sipsipan. Madlaw ko medyo kagatan na manong name. Agkagat mating iwat ti baba. Sana kat medyo yuksot akasta di kat talaga mapaspas ngusto. Kasla din na kayatan nga maulit pa eh. Kasla kayat na nga paspasan nga amin ang tapno awan. Ngem, no ako nga tumanin deta kat makaurno. Isun tumanin manong nimi ti asawak. Iti mangibaga nga alamanin. Isun tumatin sumublat nga rumabaw manong nimi. Isun to timang tugaw mangyukuyuk kanya. Kasta manong nimi ti rutami iti asawa. No pagustuhan nakmet. Ag pinugustuha ka mga dua. Iso nga iti nga rabii manong nimi namin dua nga rikos. Anamin adu isura. Alapay ko nakindi manong naming tumparbangon yun napanong ako. Dimsaagan manong. Pinon panasa ka tani. Ti bedsit kasta mo ti panakabasan. Naimasin titurog na manong nami di bumangon na napanggo inala ti 10,000 pesos iti nang idulinan na. Be, kakasikat na sapsapol ti awan. Saan ko mga agtalinid kang kanato nga 10,000 kat binulot ko lang o sa reklay tangal daw at tangarabi ko na kani paring si mo. Sublik tumit lang tumbigat ko na. Iso nga alak mat lang na 10,000. Baka mukhang to nagsapo diti awan. Ngayon saan naman din sinuksakainan iti makariing manong nami na sapa nga nagring na sapsapang imsyak. Tarapan nagluto, manong nami, di pamikat mi, tinulungan na digit anak mi nga nagrubwat, naging nga na napandamat na nagbasa. Nakarubwat ang matin manong nami, iti salutsudan, napapanam. Kada salita mi kada tatakyadis. Agtutulog kami ng kasan aramidan mi. Bumalikan tumanin na. Saan bumalik? Kita kabalik lang harutin si Kamay. Ito may ibus ko nga iti 10,000. Di bumalikan tumanin. Ibagam to ano ko. Kahit na natry dyan. Basta lagi ikarok. Manong lawas mo abulan si 10,000. Oo, tagtagari. Siya timakam mo kinitatakyadis. Sige na kon. Ano oras sa gawid ka? May kamangal daw? Baka saan? Mangrabi, una ta, dublek tumanin timangan. Basta adto kwarta. Sinakon, ako po na imiya kami, basta asawa ka. Sige, masapayam tagawid ako nagkarabyan. Sinakaya akong timotorsiklo, manong nemi, pinapurubur ko, anong katatlangan na ita. Dito, just in case nga mapa nakitain natin kwarta nga nanging tulinan na. Kit awan, awan. Hala, nanging panak. Baka nabartik ka, kunanan to na. At pagpambar ko. Nabartik ka, di mo amot nang idultulinan ko na. Una, ang mga angkwet ka din no, nairaman na ka na kitay impan na dyan pagmurangan, na nagsukatan na. No kinanta no sadya, so, bahala na. Impo lang kumit lang manong nemi kiniparing simuti 10,000. Naramat mo lang. Una, naramat kong yung parupat at asawak tap na tapanak. Opo, minansumuro da? Una. Ay, Lando. Agad, anang itatubranan namang sapsapol ka na ipanan na. Di ka lang maasyan iti asawang. Masyanak ba tang? Iba-ipasam kami ng tagtrabaho. Di ka lang maasyan. Nagkaroon na linukom. No kayat mo. Patasan mo natin. Tayaam. Huweteng. Pangalakaroon din tayak. Kita mo yung pulos kwartak.
Ulit dudulin mo tan. Pautangan ka. Sige, pautangan ka. Saan ka gasot? Dadasa ka gasot, mangabag ka. Nagbaling nga 10,000. Yes, basta mangabag kag lagi di. Upat nga limit. Kukam to bagit sa limitin. Talaga? Uy, barbaring na si Kaman tinaswerte. Alagak data. Ngayon, Jack Pulos, mauray. Ita, imbes ng batak, si Kaman lang mang tayan. Barbaring at dasukal na. Manong nimi sa anak nga nagawid. Tadyak kayat no, kasano ti panakpak pa ng sa langad kanyak ti asawa. Inore ko gindi manong nimi nga rimuar ti resulta ti huweteng iti dayta nga second ball. Opo, nailagtukon manong nimi di baga tagtaytaya. Kasat kasi ka. Natumbukam. Pat nga limit. Ano? Yeah! Alaga na ito ni isi mo Alaga na nga ang peso ng siyak di pinagtaya na. Nasukal na ko na. Amo nagtaytayo so takal. Halang nga tayaan Jayli. Injek mo na mo. Baka natayaan na. Imposible. Na tinaalagaan. Kani pimuto. Sigapay timulad ka pa. Hinted na nga numero. Sika man tibang taya tapno nasukal na ko na. So pakit ng titipan ng tayak Kaya mo na intulog ko at kukuha na dyan may isang limit. At ang araw din. Napapaot na ito yung panakpak. Kunak tinakam kumanong. Nang runa kit no, dikiti mga pakitan ti huweting kit sandang amang tid nga dikiti sag 50 sag sangasot sag sanga babain ti nga mapipipip. Haan? Sag lilimagasot ka sag sangaribo. Opo. Yun na. Manong nemi. Sinapol na kadagos ni Parisi mo. Pare, nagswerte ka. Kaya nasuswerte ka pa ya. Lamot yung ano dati pa nakabagi ko. Anong ano ba sa limit lang. Isot tumulag ta, malaksidan no, pagkuduhan ta. Iha na pare. Baka na tayo amat. Tsaka. Promise Tsaka na tayaan. No tayo tayak, sa nga rumwar. Yung sa balit mang taya rumwar. Apa nga sa gasol, intid mo kanya. Baka no hang rumwar. No ado. Kastansay. No ado. Hang rumwar. No kalakalingan na. Upat nga limit rumwar. Lawat tayo na. Yung mamang kadi nga. O intid mo kanya timay sa nga limit. Ang ko pa nga maabrut siya. Tika ado digit intay taya. Sinapa kong tinagawid manong nemi kalpasan nga naka-shopping Siya akong tinag-shopping manong. Inggatangak ti arwaten di kita anak ko, ti arwaten ti asawa. Kaya gimatak mo ti pasalubong na, opo. Dito kwa, ginatang ko yung edang naiimas nga cake. Sa ado pwede ginatapas, Hindi sumang pagkatakon manong nemi. Kaya, itin sarding kundi motorsiklo, may nadagos na sawak. Nangipanam de kwarta. Inaalam. Kwarta kanya. Tatindin mo kanya ka 10,000 iti ng PA. Awang matindi ng itulina. Dikito yun Dikito. Ano na kitoy? Kita kita. Ano makita? Ugam na kita. Magkata mo sa tatoon ng tibalay. Ano makakita? Barbarin mo patangak na ito paborito. Bag. Branded. Bag. Uy. Amo ka magustong dito. Nasikas na. Inalaman lang di 10,000. Katsikat na pag-shopping. Sala nga 10,000. No, tiket. Kita man Kaya baloram di kita. Kita arawatan na kita binianak tayo. Damat kanya kandakan ka. Kaya timas ni. Mga tamang dito. Dapat lang. Dito rin lang. Kaya sala nga rin. Kaya kapit kwarta mo talaga. Dito ni. Mano dito Dahil 10,000 nasapsapulan. Nagbaling at 30,000. Ato palat na bati manong. 30,000? Basit na bati na.
Siyempre, yung talo nga limit lat kukuha makita na so, na 40. Diba? Munang gatang mo kami tao. Talaga ka niya kwarta na gito ay. Ang mga mat na ni Doling ko kit po ka umanin. Saanin? Bakit? Saanin? Talagan. Yung nangalam na nga batak ti weteng. Iso na lang tadakin ang pingay ko at ang numero na. Hindi ka din. Taro din nga. Kwarto. Ano? Palakpak man eh. Para biitan na, sigaw. Ano, hindi mo kaya? Hindi ka pinagdigos. Kaya't mo kauri sa anak ang digos na imas ko nam. Inton rabiin. Tawara, oy, tigit ubingan eh. Maragsakan da lagi dita. At nagatang nga barumarawatin da. Pagkisukan tayo lang dito, huwin, kabisado ti science na kita nagta. Kas na unin tiragsak nga rod di kitiduwangan nakmi manong name. Kas na tiragsak ti asawa. Kita magadlangan niya. No swerte mo latan, malas ka lata. Huwin manong name, naragsak kami, kaya inimas mi ng rabi, na imas ti sindami. Kaya dumteng tinabi, matang ti asawak manong name ti saan la nga gin na special la nga paborito ng stage side nga ara inserek na iti kwarto adamat pulutan nga linuton nito yun manong name nga binitip ng ti silaw kat tilayang lampshade tagag agan andar kalpasan na handa pinatukar na manong name kat ni sweet music ko na. May I dance with you? Wala na. Lando, siyak pa yan ti umalo. Ladies' choice nga ron. Sige. Kabaya ito na dangdanggayan ito sweet music manong nemi nakapapangoten ti panaglahan ng nagilipibig. Oh, gusto ko malata ka na yun, Lando. Ang dadumting nga grasya. Wait, gusto ko makan ka na yun. Bayam, taoryo sana ka mga makti huweteng. Pero gamin to nagtrabaho ito lawas na. Talaga? Dabting basta kat adda kwarta ng itad ko keng ka. Kat basta adda kwarta, may panakpak. Sweetheart. Lando. Lando. Adda kamin manong name iti rabaw ti kama agagabo iti asawa. Tas iti dati, baba, tenga, baba. Ngato, tenga, baba. Baba, tenga, ngato. Santo na manong name saan kalpasan na no saan nga siyak ti umuna nga rumabaw isu. Mamsekto ka iti asog ka na reng-eng neta nga silen. Nang ro na manong. Ket nukas nga malpas kami, irapin mo met uminom ka nagpulutan. Sakam tumanin agkinaan ng agpinulutan. Manong nila. Noan niya timbaga kiti asawak manong nemi ket iso tinatungpal. Ititimteng nga Lunes sa grubwatak tapno rugyakon tagtrabaho. Iti baro a kontrata manong nemi ni Busquiadis. Adayo di ka agbalong ka. Wen, kwartan tulatan itid kon. Kada di agbaling ako sinero mi. Kada para tiyan dami. Kapag gumatag sa paraluto. Sige, nagawit kang tumerklas. Iuray ko talaga ng Sabado. Di ka mailiw ko niya karoon. Napimbinas tot Sabado na tapno na papaot ti panakpak. Ha? Kaya kwarta nga takin ka, ha? Kaman ka di deposito. Sige. Abangan mo alis to lang magastos ng igamat na pimpinas ng deposito. Abangan no alis to lang nga magastos kapot nga nagwa, kapot ti huweteng.
Imbas na ko nga ron tinagtrabaho, akas may sa nga masun, manunemi na bayag maten. Aga mas masuna. Masatutak lamin manong namin no kasi diya nga awan ti diretso nga trabaho. May standby ka, kalpasan na, dantuman ito, nagsardeng ka. Ngayon dakil na ti kontrata, manong namin na buskiyadis ka po na amok, na maibayagak dito. Wahin manong, di ba kadakas manong, samid lat na malikdikan nga dajin, nga may patakder, no kasta nga malpasin trabaho mi ti malem. Pagpaimas ko no ti pandangan, pang-orayan mi manong nami, ti pa nakaluto di kusinero mi. May mas tumat tinatik digos ken maturog no kasta nga malpas ka mga mangan dadainom. Miyerkules manong nami may katlon nga aldaw mi. Narigat ti mangrugi manong napudot itiyan mi. Iti tadaw may agla ko manong nami ti merienda. Wow! Naka-short. Nagpudaw ti legs na. Nakaw. Slain rantana pa yung manong name nga nagbado ti sleeveless. Saan samat kagpamirian direto kung may samat nagpapanakpak kunak tinakam ko. Imarak manong name di talo nga babaro. Digiti awan asawa na nga katrabahuan. Nakiamuda, matang dat, sumat nga break time, neta. Nato, maganda. Abag, libre ka. Ricky, matakat kanya-kanya Gilibre ka na, tap no maibos amin na yan. Tap no kasi takat maibosan ti loto ni Ading. Ading at naga mo? Ba, mano? Walasang ka pa Oo, papay lang ak dadasawa nan. Boyfriend nga Home pa nga ron, saksapsapo lang. Di kita, talo, available di kita. Babaro di kita. Sige, mano. Danasawak, dot putot ko. Apay sakti kahit mo? Madi Ading, please, hanak ko masulisukin. Ang na talaga ipagpakaasim makit, hanak pat nga napaidam. Nagkakatawa na. Aldaw, bigat ken malem manong naming umayag pamirienta ni Eva. Diyak manam mo, tama pandamat paspasyarin, dagiti ba, talo nga babaro. May kalawas manong nami nagawid ak siyempre. Ket siyempre, ti asawa ket mailiw. Sweldo. Okay, sweldo. Meta na kumpleto. Saan na ta? Bigatay ko Hintad ko may gatang ti panakabalot ko. Numano nga gudwa. Talo nga gudwa. Nga bagas? Makamuti talo nga gudwa at makalawas? Kawan na talaga nga makanti. May isang tao kat. Mamin ano nga mangan? 1, 2, 3, apay. Mamin 18 nga mangan. Hamutan na tamangan kamot dito ko Rabit Sabado ko na bigat ti Lunes. Sulat na ito na. Kaya, napay, basta, doon sa bali pag itam, ngayon mag-itatid ko kumamot sa bali, ba't? Ano nung sa mandeta ng tanang arot? Baga tatakil di sweldo. Siyak ti may katlo, nga katakalan sweldo. Sige. Kaya ka mo tada kwarta. Ita panakpak. Sayang. Apay, matamaak, kasangsangpat na itay bigat. Ano ya? Nagmahalas ako, nakasangsangpat na agpeso, manong na yung tiyakmat nga kaya tagluglog. Pakayangam. Iso nga tinaramid ko manong. Naginom kam nga duwa. Kalpasan na manong. Ito roman sa akin. So, ako nga madama. Anak ko, adadang agburnok. Uy, ako rin ka man. Kanam. Ha? Kanam. No saan mo nga maiusok? Iti baba. Iti ngato, ti pang yusukan ta. Siyak nga rod. Basol mo Sigalat maya. Uy, paguston na ko na. Yatagin na yung makalawas man yung ngawanak to. Sige. Sige. Ika nagkumamat manong may pambarangon pa to.
Yung pinapadasan. Natraman na katatiregla. Diyos ko ay isulat na nga na nga ron. Ididandanin rumar mano. Ididandanin. Isumar paro paputok ang tirwar. Tapos sa mukha. Sige. Basta. Oh. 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 Honey. Oh. Nagsabor. Nagkatawa. Katawan siguro. Magkunamang nga talaga on sa maling ipanak. Siya nga ron. Amat nga rin mamalin. Kabugwan na. Nati. Okay lang. Basta si ka. Napagustuhan ka. Bayad ti kwarta. Ang inted kumukan niya. Among rumakat kwarta. Anong rumakat kwarta ibagbagang? Siguro na akong kwarta ng iyawat ko. Pag pinustaan na, di mo kaya tipayal. Mamamata. Namadabagi kaya pakpakan na ako. Nagawit ako itong Merkules. Yung mawang kwarta ng iyawat ko. Doon sa madulat naman eh. Baka hanto pa nalpas ti pa nagreglak no Merkules. Sayang. O sige. Di another Sabado tuman eh. Poin manong nemi. Mabaling ko ako na nga talaga nga rupa ti kwarta ti asawa. Tanong kasta nga mailiwak ket awang kwartang ited ko. Talagang dinakayat. Dukas tang mailiwak nga gawid. Agawid at Merkules. Pulos. Uri saan nga hang gregla? Pulos. Kapila maturog. Kat, amin yung talaga nga awanted ko aking kawarta, di mo kaya? Ay, maturog ka lang. Namuk na ko man din hanak nag-awid. Doon samat sa bali. Ano? Doon samat sa bali. Saksakin kumakit agsaot kasta. Alam siya ka mo nga da Eva. Magidam. Sino? Di Eva. Ngaglakla ko iti merienda. Sabi ko, si kakanot kas na. Sinag ko na. Kahit na kita kakadwam. Kaano ko mo? Sapo. Ito na minsan nga panagawid yo. Di magas dito, di kiti talo nga babaro nga kakadwayo. Agar-aram di ni Eva. Nga maawang kanot kayat na kanakwada. Tas si kakanot kayat na. Si kakanot kayat na. Siya kanot kayat na. Ang jakat kayat. So, diakon amo apo Dala makita ka pamanik na ka talagang at relasyon ni Chika Eva makita. Diyos ko aya. Pero rin man pa ibagbaga di Eva nga sakti kayat na pambarakon. Di mo ko matutupan o itaya na. Itaya na agad itarayak. O imposible. Tumarayak. Tumaray ka nga. Mangsakay. Ano ko? Ito lang naman. Diyak to, pero sumaramit kang kaneta, sweetheart. Namnamaim na ita. Promise. Awan ti sa baling araminak no di mga ipastek ti pa nagtrabaho. Agurnong ta. Ha? Para ti pa nag-high school ton. Di kiti talungan. Duang anak ta. Sa tanto ag college. So, awan po, ikatim kumata niya man panagduwadong kanya. Agtalay ka kanya. Agbalinak to na pudno. Basta. No kasta nga mailiwak. Kat pagustuhan na. Uri at dakwarta kuno awan. Hanggang nung tinak pagustuhan. Ano? O sige. Uri ang kwarta. Basta saan kagbababae. Pagbindasan naman nung name Jack Pulos na aramid tinakirelasyon nga nakaramanti sa bali nga babae. Kastamat ti asawak ta nagbaling nga napudno kanyak agtalay kakang kuha kasmat pa nagtalek na kanyak. Aleta di kapuna manunimi no apay nga nagtultuloy na ti panagtrabaho panagurnong mi ket ti agdama adda ni ti college ti inauna adda ni ti senior high school ti inaudi. Ket posible manunimi palubos ti apo nga mapagraduar mi dagiti tuwangan anak mi iti asawa no pay may sakla nga mason. Nagbalina ka na singpet na inot tagpesong amok ti binom sa anak matagastador. Dito yung ti pagkasalita manong. Alaki nagyaman ang launa ikang ka ti anus mo nga nang ibasa.
At sabi ko damat na ibatik nga natay pagliliwaan, kadagiti padak nga nagbuya, ka nagdengeg. More power to your program, Manong. And God bless. Sabi ko tagtuloy na ito nga programa. Tapos na kasta, kat adadu pa di kitay maliwliwa. Kadadumat di kitay agsurat akas kanya. Toy agyaman nga pagaya mo, Lando.